Gising na siya. Oo nga, gising na siya. Pero, kanina pa siya ganyan eh. Niayaw nga niya akong tingnan eh. Sir, mabuti pa. Tuwagin mo na yung doktor. Oo, sige. Rome, kamusta ka? May nararamdaman ka ba? Ha? Gusto mo bang kumain? Ha? May gusto ka makainan, bibili natin para sa'yo. Sabihin mo sa'kin, may masakit pa sa'yo. Rome, kausapin mo naman ako. Rome. Nagkamali ng pasyente. Anong ibig niyo pong sabihin? Okay na ba siya? Hindi natin masasabi na ganun sa ngayon. Kailangan pa natin hintayin ng mga lab test niya. Pero obserbahan muna natin siya. And pwede munang ilipat natin siya sa private room. Sige ho. Salamat. Okay. Sige, mauna muna ako sa inyo. Thank you, Doc. Sabi ko naman sa'yo, Selmy, babalik din sa'kin si Rome. Sana nga tuloy-tuloy na yung paggaling ni Rome. Of course. Hindi ko siya iiwanan. Pero Mars, feeling ko ngayon, confused lang siya sa nangyayari. Kaso nga lang, natatakot ako na kapag gumaling yun, baka mamaya magalit na naman sa'yo yun, tapos pagtaboy-taboyan ka na naman, edi ikaw na naman masasaktan. Selma, hindi ako aalis sa tabi niya. Gusto ko makita niya kung gaano ko siya kamahal. Kung gaano ko siya inaalagaan. Makikita rin niya yung kahalagahan ko. Mamahalin din niya ako. Parang wala siyang ibang ginawa kundi matulog. Siyempre. Nanghihina pa siya eh. Kailangan niya makarecover. Pero parang never siya nag-iba ng pwesto eh, no? Yan at yan lang. Ano bang problema mo? Inaano ka ba niya? Ha? Tumigil ka nga. Dami mo napapansin eh. Ito naman. Grabe ka, Mars. Dati, hindi mo mapagtsaga ang alagaan si Sydney nung baby pa siya. Pero dyan kay Rome, OA ka sa pag-alaga. Mahal ko kasi si Rome. Si Sydney hindi. Rome, narinig mo ba yung sinabi ko kanina? Galit ka ba sa akin? Rome, bakit ganyan ka makatingin? Kung meron kang gusto sabihin, sabihin mo sa akin, okay lang na magalit ka, tatanggapin ko lahat yun.